So magandang araw po sa lahat. Welcome sa ating Chikahang Pangkalusugan. So for today's episode, mapapag-usapan natin ang ligtas na Pasko at bagong taon, safe toys for the holidays at iwas paputok. Kasama po si Sir Samuel David Banico, ang Senior Health Program Officer ng DOH Bicol CHD. So magandang araw po Sir Sam. Hello po. Hello, good morning Denise and sa lahat ng ating nagpapanood. Ayan. So for today po, may dalawa tayong topic na itatalakay na napakahalaga sa pagdiriwang ng ligtas na Kapaskuhan at bagong taon. Sir Sam, once again, good morning. Ang unang topic po natin is itong safe toys for the holidays. So lingid sa kaalaman ng iba, lalo na para sa mga magulang at mga ninong at ninang na may mga laruan na maaaring hindi ligtas para sa mga bata. So ngayong araw, isa ito sa ating tatalakayin. So Sir Sam, for our first question po, ano po yung Republic Act 10620? Ayan. So thank you po dyan. But before I answer that, Denise, ikaw, tanungin ko, ano yung pinaka-memorable na gift mong naaalala mong na-receive mo nung bata ka pa? Yes, siguro ako po Bata Sir ka pa. Sam, yung memorable gift ko po besides sa ano pong gift Sir Sam, like Christmas Toys. Toys. Ang nasa isip ko kasi Sir Sam, paputok, pero ang Yung toy, gift sa'yo, yung ang laruan mo, yung favorite toy mo. favorite toy ko po, Barbie doll, pero bata pa po kasi ako nun Sir Sam. Okay. Barbie. Ako naman Lego, Barbie house. Barbie house. Yes. Ako Lego, di ko makakalimutan yung Lego kasi Opo. enjoy ako sa Lego. Ayan. So anyways, sige Denise. So makikita po natin sa screen ng RA 1016. This is a presentation made by our partners in Eco Waste Coalition along with the DOH. So ito po yung RA 10620 where again this is the Toy and Game Safety Labeling Act of 2013. So meron pa lang pong ganito. So ang alam po kasi natin noon, basta laruan yan, okay na yan. Pwede na yan gamitin. No? But yun nga, kaya nga tinanong ko po kanina si Denise kung ano yung toy niya na hindi niya makakalimutan. Kasi we, no, as tao, as children noon, ay excited tayo makatanggap ng mga laruan. But then again, sabi nga po kanina ni Denise, as ninong, as ninang, as magulang, as ate, as kuya, we have to be responsible po and we have to be cautious in giving gifts to our children. So, in this RA, ang mga sumusunod na impormasyon ay kinakailangan makikita sa pakete ng laruan. So, bakit kaya kailangan importante ito? And hindi lang basta tayo hablot ng hablot sa mga tindahan or sa mga mall when it comes to gifts. Basta maganda, yun na ba agad ang pipiliin natin? So number one, meron pong age grading na tinatawag. So kailangan, meron po nakalagay doon kung anong age group appropriate yung regalong yon. So kailangan, example, may nakalagay na this toy is for 2 to 3 years old. No? So para advise tayo kung para kanino to ireregalo. So mamaya malalaman natin kung bakit meron pang mga ganong palang bagay. Pangalawa, may license to operate issued ba ng FDA for purposes, for regulation and safety purposes. Pangatlo, kailangan may mga cautionary statement o warnings. No? Kailangan may nakikita tayo doon kung anong mga warning. Choking ba to? Pwede ba itong makapag-cause ng strangulation sa bata? Pang-apat, meron dapat instructional literature. May nakalagay dapat kung paano ino-operate yung mga laruan na to, especially kung medyo complex na laruan, katulad ng robot toy o iba pang mga laruan. No? Kailangan may instructions. Pang-lima, merong manufacturer's information. Importante po ito, guys. Mga kababayan, no? Kailangan may nakalagay po dyan kung sino yung gumawa. Diba? Siyempre, as a consumer, kailangan alam mo kung saan galing yon, kung sino gumawa nun. Hindi ka naman siguro basta-basta bibili ng walang brand. Diba? Mahirap na. Lalo na kung bibili ka ng pagkain, hindi mo alam kung saan galing, sino gumawa. Or bibili ka ng toy, nakalagay lang, toy.
pero walang brand, walang model number. Dito sa number 6, walang item, walang model number. So mahirap po yun. So ibig sabihin, hindi po yun dumaan sa standards. So hindi po yun dumaan sa masinsinang pagsususi. So ayan, so ito po dapat na 6 labeling information na to ay present sa mga laruan. So yan po yung nakalaag sa RA 10620. Ayan, so thank you po, Sir Sam. So dyan po sa ating RA, malalaman yung mga labeling talaga ng mga toys na safe para sa ating mga, lalo na sa ating mga bata. So, Sir Sam, for our next question, ano po kaya yung mga example ng laruan na hindi ligtas po sa mga kids? Ayan, magandang tanong. Ano? So, ano tuloy yung mga laruan na hindi ligtas? Well, una, Denise, ano nakikita mo dito sa screen natin? Magnet po, Sir Sam. Ayan, magnet. Mga magnet. Oo nga, magnet pala siya. May wala nakita. Sige. And dito, may mga maliliit, no? So, syempre, kapag may mga maliliit na bagay, binigay mo sa bata, lalo na sa mga 1-year-old, 2-year-old, ang chance, malaki ang chance niya na isusubo niya yan. 'Di ba? Yes po. Lalo sa mga magulang, no? Sa mga nagbabantay ng mga anak. Alam po natin na halos yung talaga mga bata pa ay lahat gusto nila isubo, no? So, malaki ang chance na ilulunok nila yung maliliit na bagay at makakababara sa lalamunan at makakapinsala sa sistema ng paghinga at pangtunaw. So, this is very important, especially sa mga bata kasi baka mamaya hindi sila makahinga. So, lalo na kung hindi natin nababantayan. Pangalawa, Ma'am Denise, anong nakikita mo dito? Mga ano po, Sir Sam, anong tawag dyan? Mga blade. Ayun, ano ba ito? Mga sharp. Ayun, sharp o mga sword. O, diba? Mga sword. So dito naman, siyempre sa sword, siyempre yung 1-year-old, hindi mo naman regaluhan ito. Diba? Siyempre yung siguro, yung 12 years old, hindi mo naman regaluhan ito, di ba, Denise? Ayan. So, again, doon po pumapasok yung age-specific group kasi meron ding tinatawag dyan na yung development ng bata. Kumbaga, yung toy na yon mas suited para doon sa development niya. And kung dito naman, sa hazard na to, sa mechanical hazard, ito naman yung mga laruan na pwede makapag-cause ng laceration, pagkasugat, pagkahiwa, strangulation, pwedeng strangle, ma-choke, or bukan, masakal, yun. Yes. Or eye-injuring hazards, baka matusok nitong balisong, di ba? So, again, hindi ito pwedeng regalo sa mga 3-year-old, 4-year-old, kasi masyado pa silang magalaw and hindi pa nila alam yung kanilang mga pinagagagawa. Basta sila happy, okay na. Pero hindi pa nila alam nakakasakit sila sa kapwa. So, pwede makapag-cause ng pagkasugat, pagkatusok, pagkabingi, lalo na kung pinaglalagay yung mga maliliit na yan sa tenga at pagkabulag. Okay po, thank you, Sir Sam. So, Sir Sam, meron po ba tayong criteria para masabi po na safe or ligtas ang isang laruan? Yes, mayroong mga criteria and nakalagay dapat dun yan din sa label ng toy. Kaya nga importante yung RA 10620. And Denise, meron pa pala dito yung chemical hazard na tinatawag. Ito importante din to sa mga bata, lalo na sa mga talagang 1-year-old to 2-year-old kasi yun nga ang kadalasan nila is either ipapasok sa kanilang bibig, 'di ba? Lalawayin nila, lalasahan nila. Ang kwan dito sa chemical hazard is what if yung mga ginamit doon na material sa paggawa ng toy ay mga hazardous. Kasi nga, when it comes to dun sa ibang toys para makatipid, kumbaga, pinagagamitan nila ng mga substandard materials or hindi regulated yung mga ginamit nila. So that is why it is important na nakalagay doon sa laruan kung anong klaseng chemical ginamit and yung warning na kung anong chemical ang kino-contain nito and lalo na kung mahina yung pagkakagawa. So kumbaga natutuklap ba yung pintura nitong toy
or itong xylophone naman, nababakbak yung pintura. So kapag yun nakain niya ng bata na ingest and may mga harmful chemicals na andun na unsafe, ay makakapag-cause yun ng poisoning, no? So yan, lalong-lalo na yung mga toy na talagang sinusubo-subo ng mga bata. And yan pa, ito yung mga bubbles ba, Denise? Naglaro ka ba nun? Mga Opo, hinihihipan? sir. Mga hilig ko yan, sir, sa yung mga bubbles. Oh, ayun. Kasi So, talaga ilalagay mo sa electric fan. Okay. So doon, malaki naman yung chance doon na in the long run, mamuo yung bakterya doon o mikrobyo kasi hinihipan maski saan nilalagay, siguro kahit ano na yung sabon na nilalagay doon kapag naubos na yung original na content. So, pwedeng magkaroon ng microbiological hazard yun na pwede makasama sa mga bata kapag hindi talaga nabantayan. Opo. Lalo na, sir, di ba yung mga toys na mabilis mabaklas, yung mga parts, naku, Yes. nakakaano yun. Opo. It's dangerous. Yes po. So, Sir Sam, ano po yung mga age-appropriate toys para sa mga bagong silang na baby up to 1 year old? Ayan. So medyo hatiin natin yan, Denisa. Sa mga bagong silang na baby hanggang 6 months, kadalasan, kung napapansin po natin, ang baby sa edad na yan ay masyado silang namamangha sa pamagitan ng kanilang nakikita. No? So, ang mga appropriate dyan is, syempre, mga makukulay na mga bagay. And napafascinate sila sa mga nahahawakan na nila o kung ano yung ginagawa ng kanilang kamay and paa. So, maganda dyan, may mahawakan na sila or may yung rattle, kung baga, yung malalaking rings, mga squeeze toy, mga bolang nakakandila pero hahawakan mo pa rin, no? And also, yun nga, nursery rhymes, yung mga ganun, recordings, Opo, yung mga parang pictures. na attention. Oo, yeah. Oo. Mga ganun muna yung mga gusto nila. Sabi nga po, sir, sa may research daw na parang ang color red tapos yellow, color red and yellow, parang nakaka-engganyo daw po sa mga baby. Yes. Daw po Basta yun. mga bright colors, yun yung love na love nila. Yes. And parang gusto nila yung hawakan or 'di ba? And they make sort of faces na super cute talaga kapag baby pa. Opo, sir. Yes po. So, Sir Sam, ano naman po yung mga example ng toys na maaari nating ibigay sa mga batang edad 4 hanggang 5 taong gulang? Okay. Denise, puntahan muna natin yung 7 to 12 months. Hindi ko nasabi kanina. Yung 7 to 12 months, mahihilig na yung mga bata na yung iba nag-creep, nagkukuha na sila, nagbabounce, nagro-roll over na yung mga bata. So, mga puppet, pwede na rin. Mga plastic balls o mga malalaking toy or mga wooden cubes, no? Mga large balls, pero yung mga malalaki pa para hindi nila malunok. Yung mga push and pull toys. Ngayon sa 1-year-old naman, Denise, pwede na dyan yung mga photographs, yung mga kanta nga din. And also, mga wooden blocks, no? Mga puzzles, ganyan. Yes. For 2 years old, mas maganda dito sa 2 years old kung nakakapag problem solving na sila para ma-develop na yung kanilang mind. So, may mga wood puzzles na doon. 'Di ba? Nakakaintindi na sila ng mga blocks. Mga washable crayon siguro, yung mga ganyan. Yun. Mga dolls, puppets, accessories. And kapag 3 to 6 years old naman, preschool na yan and kindergarten. Ayan, solving problems pa din. Yes, dyan. Kaya nga siguro, Lego. Oo. And meron na sila, Ma'am Denise, na mga nagpe-pretend na sila na
Kaya nga, yung mga dress-up clothes, mga dolls, mga ganyan. Yan. Oo, may naalala ka. Nung bata Ayan. po ako, mahilig ako sa dress up eh. O, di ba? Ako. Prinsesa ka, di ba? And also, yun nga, sa ngayon nga, Denise, sa mga edad nito, nawiwili na sila, yung iba sa cellphone games. No? Yun, sa mga toys na mga Lego, mga ganyan, mga building, no? Na kung saan may mga nai-imagine na sila and kumbaga na mas na-enhance yung kanilang creativity doon. Opo, Sir Sam. Siguro po mas safe kasi habang tumatanda sila, mas interactive na po yung mga toys na for them, right? Opo. So kaya nga doon, Ma'am Dini, sa toys, sa label ng toys, meron dong nakalagay kung anong age appropriate. Kasi nga, yung age appropriateness, hindi lang yun for safety ng bata, but also sa child development. No? Yes po. So, Sir Sam, since nabanggit na po natin yung mga age-appropriate toys, in summary po, ano po ang mga kailangan tandaan at iwasan sa pagbili ng laruan para sa mga bata? To summarize it all up po. Ayan. Meron tayo ditong medyo mahabang summary. Ayan. Sige po, sir. Ito na po yung ating gabay sa pagpili ng mga ligtas na laruan. Unang-una, yun nga po, basahin mabuti ang etiketa o yung label doon sa ating toys. No? Bigyan ng pansin ang mga babala, ang mga rekomendadong edad at ang mga paalala sa ligtas na paggamit. Again, it pays to read the instructions, no? Yes, Hanapin ang detalye sa paggawa, yung manufacturing details, and especially nga po, kailangan meron yung brand. Hindi pwedeng hindi nakalagay doon kung sino, kailangan nakalagay doon kung sinong kumpanya ang gumawa. Ayan. Pangalawa, piliin ang mga laruang angkop sa edad ng bata. Sabi ko nga kanina, hindi lang ito for safety purposes but also for developmental purposes. Kakayahan, kasanayan at pag-uugali at sundin ang inirekomendang edad. Kasi nga, hindi na yan papansinin or mai-enjoy yung toy kung hindi na appropriate sa kanya. Kasi, as we all know, lumalaki ang bata and in every developmental stage, nagiging iba po yung kanyang atensyon or yung kanyang bili. Ayan. Number 3, humanap ng laruan na mas malaki sa bibig ng bata. Ayan, Ma'am Denise. Ang rason yan, upang hindi na niya malunok or hindi niya maipasok sa kanyang bibig. So, kapag ganun, hindi siya macho-choke o hindi makakabara sa kanyang lalamunan. Iwasan ang mga laruan na madaling makalag or matanggal o may maliliit na bahagi na maaaring malunok o mailagay sa butas ng ilong o tenga. Katulad nga ng mga battery nung maliliit na toys. No? So, kailangan i-tape yun or i-secure yun or kapag naglalaro talaga ang bata, babantayan natin. Pang-apat, bumili ng mga laruan sa tindahang mapagkakatiwalaan at humingi ng resibo bilang katibayan ng pagbili. O, diba? Ang nito, kasi syempre, wala kang hahabulin. Kapag na-poison ka or merong mga defect yung produktong nabili mo, syempre kung yung napagbilhan mo ay wala na, wala ka ng habol. Okay? Pang-lima, mag-ingat sa mga laruan na may sangkap na mapanganib na chemical. So, kailangan basahin po yung content, yung material na ginamit dun sa laruang yon. Okay? Hindi po advice na kahit saan po tayo pumili. Hindi ko naman sinasabi na porket barato ay hindi na safe. No, what I am saying is sundin po natin yung mga guides na nabasa ko po kanina. And bumili tayo dun sa mga trusted stores natin. Pang-anim, iwasan ang mga laruang pinturado. Dahil, sabi ko nga kanina, nababakbak ito. Maliban lang kung tiyak na lead safe ang pinturang ginamit para maiwasan ang pagkalason kapag nakagat, nanguya, nadilaan o nalunok. Especially, totoo ito sa mga laruang talagang malaki yung chance na nilalagay nila sa bibig nila. So, kailangan yung mga laruang yon ay of high quality. Iwasan ang mga laruang gawa sa plastic na PVC na may mga nakakubling peligrosong sangkap tulad ng heavy metal at phthalate. So, iwasan yung mga plastic na yun na nasa dulo ay may bakal. Kasi baka mamaya, pag natanggal yun, nalunok,
or yun nga, masusugatan ka, matutusok yung bata. Pangwalo, iwasan ang mga laruang pangsining at kosmetiko kung hindi kumpirmado na non-toxic. Ayan, Denise, yung mga sinasabi dito, yung mga crayons, no, especially. May mga crayons dyan na kung saan na lang nabibili on a low price. And yung mga pintura, yung nagpipainting ka. At yung cosmetics, Ma'am Denise, yung mga makeup. Kaya nga, kahit na nga yung asawa ko, hindi na siya bata, ay pinagsasabihan ko sa pagbibili ng mga makeup or cosmetics. Kasi kailangan yung mga chemicals doon ay of standard, no? So kailangan naka-register doon sa FDA. Pang-siyam, iwasan ng mga laruan na nagbabato ng mga maliliit o matutulis na bagay sa hangin na maaaring maging sanhi ng pinsala sa mga taong katawan. Katulad ng mga pellet guns, no? Ako nung bata ako noon, oo, yun yung mga laruan namin. Buti nga ngayon, nakikita ko sa generation na ngayon, hindi na masyadong uso yan, Ma'am Denise, no? Nakikita mo din ba? Opo, sir. Lalo na, sir, yung mga ano po ba, yung mga pellet gun na merong mga maliliit na pellet. Oo. Noon, sa generation ko, sa mga batang 90s, usong-uso yun. Gigera-gera pa kami. Pero ngayon, nasa cellphone na lang lahat. Okay. Pang-siyam naman, iwasan ng mga laruang may matatalim na gilid o dulo. Yan, na maaari makagasgas o makasugat sa sensitibong balat ng mga bata, especially sa mga espada na yan. Labing-isa, iwasan ng mga laruang may tali o lubid na mahigit 12 inches ang haba na maaaring pumulupot sa leeg, makasakal at makapagpigil sa sirkulasyon. So ito yung kaninang sinasabi, Ma'am Denise, dun sa mechanical hazards, no? Na pwede makapag-cause ng strangulation. Labing-dalawa, iwasan ng mga laruang di bateriya na hindi matibay ang pagkakalagay na maaaring magdulot ng pagdurugo sa loob ng katawan, chemical na paso at pagkabara sa lalamunan at sa ilong, especially doon sa mga small batteries na bilog. And baka mamaya, kung substandard pa yung material, ay baka may sumabog na laruan. Or isang gamit mo pa lang, sira na. So, sayang yung pera. Labing-tatlo, iwasan ng mga laruang nagbubuyo sa pagsalakay at karahasan tulad ng mga laruang baril, kutsilyo, at iba pang laruang armas. Again, yung culture ng violence, no? So, bantayan po natin na hindi malulong doon yung ating mga anak sa violent culture, but more on mas maganda kung doon sila sa creative side. So, maaari kayo magbigay alam sa FDA kung may mga produktong pambata na nais niyo pong i-report dyan sa mga numbers na yan. So, yan po ang ating general na tips, Ma'am Denise. So, with this RA 10620, importante po siya because hindi lang yan label, hindi lang yan basta-basta dinidikit dyan. Nilagay po yan dyan para i-guide tayo ng mga magulang, mga tito, tita, mga kuya, ate, mga ninang, ninong, mga lolo at lola upang ang ating ibibigay na regalo sa ating bibigyan ay angkop, ligtas, at talagang magagamit nila at ma-enjoy nila dahil ito ay angkop at sakto para sa kanilang edad at needs. No? So, yun po yung ating maibibigay na payo sa ating mga nanonood sa mga. Yan. So, thank you very much po, Sir Sam Banico, sa pagbigay bahagi po ng ating mga tips para po sa ating mga safe toys for Christmas. At hindi lang po yun, para po sa pagbahagi ng ating mga hazards at mga precautionary measures po para maiwasan po natin ang mga hazards po sa ating mga bata. So, Sir Sam, thank you very much po. So, that ends our first part po at magbabalik po ang ating chikahang pangtalisugan.